Hello everyone, welcome and welcome back to my channel. Another immigration story po ang i-share natin sa video na to. But first, I would like to say thank you to Miss Mary Anne for sharing uh, her immigration experience. Sobrang makakatulong po ito sa mga kababayan natin na mayroong upcoming flights na gustong um makipag-reunite sa mga foreign national partner nila sa ibang bansa first po, kinwento niyo po sa akin yung offload story niya. So, eto po yung sabi niya. Hi, Miss Honeylit. Good morning and belated. Happy Valentine's Day. I've been watching your vlog on YouTube since 2022. Then, eventually, following your Facebook account. I hope you can read this and answer my question. I would be grateful for any feedback. Thank you in advance. My boyfriend booked a flight for me to go to Singapore in 2022 so we could meet there. My boyfriend is from Australia and has been to the Philippines multiple times. Unfortunately, I was offloaded as I don't have a CFO. So CFO po yung hiningi sa kanya sa Philippine Immigration nung na-offload po siya. Again, Um, year 2022 po ito nangyari. And nag-start po yung bagong CFO advisory noong September 2023. Sabi niya dito, that was the most embarrassing moment of my life. I also have a horror story with immigration officer. Well, it's my fault as I didn't do proper research for my travel. So the same kami ng experience talaga. So ako po, year 2020 naman po ako na-offload before. Um, going to Maldives to meet my partner for the first time. And CFO po yung hinanap sa akin sa immigration officer um, dahil nga foreign national yung imimit ko sa ibang bansa. But since 2023 until now, ay hindi na po kailangan ng CFO kapag tourist or magbivisit lang po tayo sa ibang bansa. Yun po yung bagong advisory na nag-start noong September 2023. Now I'm afraid to travel again, but I also want to clear my record. So I'm planning to go to Thailand, travel alone and pay all my expenses. If I'm going to travel to Thailand, will the immigration officer ask for the CFO again? What are the documents that they will ask for from me to travel again? Please see the piece of paper given by the immigration officer for your reference. So, ito po yung papel na binigay sa kanya ng immigration officer nung na-offload po siya noong year 2022. So, ang nakalagay po dito sa papel na to ay kailangan niya ng CFO and proof of relationship with her boyfriend. Actually, dito sa papel na to nakalagay dito talaga number one is affidavit of support and guarantee. Number two, copy of sponsor's passport bio page, visa and POEA clearance or OEC kapag OFW. And then original NSO issued birth certificate, marriage certificate, and the former OFW bring a copy of the latest OAC or POEA information sheet. Yan po yung mga requirements plus, may nakalagay dito plus, CFO and proof of relationship with boyfriend. So bali ito po yung mga requirements na hiningi ng immigration officer sa kanya. And then sabi niya dito, I don't want to book a flight and get wasted because I'll be offloading again. I don't have plans to travel to Singapore ever again because of the trauma I had before. So medyo natatakot na talaga siyang uh, mag-travel dahil nga sa naging experience niya. Pero this month lang po nag-message po siya sa akin. And successfully na nakapag-travel na po siya. Pero bago ko po i-share yung story niya po ngayon, so tinanong ko po siya dati. Uh, tinanong ko siya kung nag-provide ba siya ng proof of financial means nung na-offload siya. And then sabi niya, yes po may work ako, regular employee, 10 months. Sabi ng immigration officer ay 10 months pa lang. And nag-ask kung may credit card ako. That time wala pa po. Then, nag-check po ng bank up ko. Less than 100k lang pera ko sa bank that time. Sabi ng ayo ito lang. So, medyo um, may issue sa immigration officer doon sa about sa employment niya na 10 months pa lang. And uh, wala siyang credit card. Tinanong siya kung meron ba siya noon. Pero that time wala pa. And then, uh, tiningnan din yung bank application niya. And ang nandun lang ay less than 100,000 pesos. So ang sabi ng immigration officer, eto lang. So ngayon, eto po yung message niya sa akin this month. And um, ayun nga, kinwento niya ulit yung pag-travel niya after niyang ma-offload. Sabi niya dito, Hello miss, I hope all is well. Share ko lang po, nakatravel na po ako sa Thailand last month. So meaning July, siya nakapag-travel. Solo travel po four hours before the flight, nasa airport na po ako kasi pinaghahandaan ko yung second interview. So, sa first immigration officer, tinanong niya po kung first time ko at kung may kasama ako. Then, sabi niya, proceed ako sa second interview kasi may offload record ako. I think wala po akong kasabay sa second interview noon. Wala pa masyadong tao. Then, may nag-a-assist at nagtatanong ng details habang nag-fill up ng form. So, kapag tayo po ay mag-undergo ng second interview, sa first inspection, meron po silang ibibigay na form sa atin. Yun po yung i-fill up natin. And then, mag tayo doon sa likod nila kung saan meron po silang office doon para sa second interview. Mabait naman si Kuya. Kinuha niya lang yung copy ng return flight at hotel booking ko. And sinasagot niya din yung mga clarifications ko about doon sa form second immigration officer, intro niya, this is not the exact words, but it's like, sabi niya, we are conducting this interview po, maximum of 15 minutes. Medyo natuwa ako, kasi 15 minutes lang daw. Before kasi walang ganong intro at inabot more or less one hour yung interview sa akin. Mukha mukha siyang intimidating sa una. Totoo po ito sa second interview or sa secondary inspection ay medyo matatagalan talaga. Doon po, yun po yung mga um, na, may mga naka-experience na napag-iwanan na sila ng flight nila. Kasi nga doon sa second interview, minsan uh, aabot talaga siya ng almost one hour or sobra. Anyway, nag-start po siya magtanong kung kami pa daw nung BF ko confirm niya kung same yung name pa din sa record nila. Then nagtanong na about sa work ko at humingi ng mga proof. Pinakita ko ID, Certificate of Employment, and Payroll Account. Nung nakita niya, medyo malaki laman ng payroll account ko, naging medyo friendly na siya. Tinanong kung bukod pa daw yung personal account ko at mas malaki daw ba laman nun. I said, opo. Sabi niya, okay na po ako sa payroll account niyo. So hindi na niya tiningnan yung personal bank account ko. Then nagtanong naman about Thailand. Ano daw gagawin ko kung may kilala or kamag-anak daw ako. Lastly, inexplain niya yung about sa offload record ko. Possible daw na 3 to 4 travel pa bago ma-clear yung record ko. Sagot ko lang po, okay, okay po. Finally natatakan na yung passport ko. I think more confident na ako mag-travel now. Plan ko po mag-travel overseas at least once a year. From 2022 na na-offload siya. Ngayon lang ulit siya nag-travel 2024. And finally, naging successful na. So dahil nakita ng immigration officer na um, kaya niyang isupport yung sarili niya. Meron siyang work. Meron siyang, like, meron siyang source of income. Nakapag-provide siya ng financial means. So hindi na po siya hinanapan ng mga affidavit of support and guarantee and whatsoever kasi nga uh, nakita na ng immigration na kaya niyang isupport yung sarili niya sa ibang bansa. So again, kung tayo po ay magde-declare na self-funded yung travel natin, mag-provide po tayo ng mga proof of source of income, proof of employment proof of business. Depende kung ano po yung source of income natin. And syempre, yung mga bank statements, um, credit card kung meron, and um, payroll account or pay slips. Ganon, yun po yung madalas na hinahanap ng immigration officer kapag self-funded yung travel. Self-funded meaning wala tayong sponsor. Meron din akong gustong i-share na merong nag-message sa akin na yung reason ng offload niya ay dahil wala siyang naipakitang payslip. So, once na mag-declare po tayo na employed, i-provide nyo po yung mga payslip nyo, yung mga payroll niyo, ihanda nyo po kasi possible na hahanapin po yun sa Philippine Immigration. Again, hindi lang po um, yung amount ng bank account natin yung tinitingnan ng immigration officer. Kahit pa meron po kayong milyones dyan sa bank account nyo, kung wala naman kayong maipakitang source of income, paano nyo nakukuha yung pera na yon? Saan nyo nakukuha yung uh, pera sa bangko nyo? Then, magiging walang silbi yung pera nyo na nasa bank account nyo kung wala kayong ibang proof kung paano nyo nakuha yung pera na yon. And isa pa, ang tinitingnan po kasi nila, kung meron kang reason sa Philippines na babalikan na hindi ka magahanap ng work doon sa pupuntahan mo kasi yun talaga usually yung mga ginagawa ng iba nating kababayan. Like nagtuturist sila, sinasa dinideclare nila na magtutour lang sila sa ibang bansa, pero yung nangyayari, nag nagtatrabaho na sila doon which is hindi po yun siya talaga tama. Kailangan po natin dumaan talaga sa legal na proseso. Kung gusto natin mag-work sa ibang bansa, then mag-apply po tayo ng working visa. And other uh, requirements para makapag tayo sa ibang bansa. Pero kapag i-declare po natin na tourist lang tayo, meaning mag lang talaga tayo sa ibang bansa. So yun po yung um, nagiging reason kung bakit strict ang Philippine immigration sa mga Filipino na magta-travel as tourist. Kasi nga yun, doon sa mga iba nating kababayan na hindi na umuwi after after nilang mag-tour, hindi na bumalik sa Philippines. So, ngayon, kailangan natin mag-provide ng proof kung bakit tayo babalik sa Philippines. So, yun na yung mga work natin, business, yun na yung mga reason kung bakit hindi tayo mag-work sa ibang bansa. Kasi meron naman tayong work sa Philippines. or source of income. So, sa mga nagtatanong, ano ba talaga yung mga requirements na ihahanda kapag self-funded yung travel, walang sponsor? So, eto po yung general requirements, original passport and visa kung kailangan po ng visa sa bansang pupuntahan, return ticket, hotel booking or proof of accommodation, e-travel of course, kapag international po yung flight natin, kailangan po natin mag-fill up sa e-travel.gov.ph. Proof of financial means, dahil i-declare ide natin na self-funded, tayo yung gagastos ng travel so dapat mag-provide po tayo ng proof of financial means kung ano man kung may worth ba tayo sa Philippines for example kung employed po tayo then mag-provide po tayo ng certificate of employment company ID approved leave of absence and then yung payslip po natin so sa proof of financial means then doon din po papasok yung um, bank documents, bank statements, bank certificate or credit card kung meron po. And then kapag meron naman po tayong business, DTI certificate, business permit, income tax return. So yun po yung uh, mga requirements kapag business po yung uh, meron tayo sa Philippines. So yun po yung mga possible na mga requirements na hahanapin po sa Philippine Immigration kapag tayo po ay pagta-travel as tourist or visit and self-funded yung travel natin. And sa mga nagtatanong naman, what if unemployed, walang work sa Philippines pero may pera? Ayun nga, kapag unemployed ka pero meron kang pera, possible na hindi ka makakaalis nun, kasi nga, wala kang strong ties sa Philippines. Meron kang pera pero wala kang reason kung bakit ka babalik pa sa Philippines. So ngayon, kapag unemployed, mas maganda na meron po tayong mag-sponsor sa atin. And then, mag-provide po yung sponsor natin ng affidavit of support and guarantee. Kasi sila po yung magpa-promise na hindi ka mag-overstay doon sa ibang bansa. And sila yung mag-support sa'yo financially sa travel mo. Panoorin niyo po yung mga videos ko about po sa travel requirements baka meron po akong hindi na mention. Meron po akong video about it para po sa guide niyo kung ano ba yung mga possible na requirements na hahanapin kapag magta-travel po from the Philippines to another country. And siyempre kung meron po kayong mga questions clarifications, i-comment nyo lang po. And kung gusto nyo pong mag-share ng experience nyo po sa immigration, pwede nyo pong i-comment dito o di kaya i-message nyo po ako. And of course, nag-offer po ako ng visa assistance, flight assistance, and other services. I-visit nyo po yung website ko, rudstravel.com and ilalagay ko po sa description ng video yung mga link kung saan nyo po ako pwedeng i-contact in case na gusto nyo pong mag-avail ng services ko. Thank you po for watching. Bye-bye!